Di magno. Meron ka. Review mga tingin lang no. Basta ba? Kaya po. Wait na yung para masabang. Hindi po. Batik view. Maray pasibog, mawid unang sibog. Nakalang tao ng kayo. Ang rate ko nga yun. 63 go. Go. Grade ko 63. Sa ano? Sa art. Iyo, di nga nagtutubo. Ilan mo kung naintigan? Mega gan. Minihigan. Ang nagsibulan ano. Pagka na daw, pupunan. Book! Yung pa kayo ipe. Eh, no? Jadi lah. Itu semua Ayan. ayah kan dia belum. Pero dia main di baik. Kung ano ang alam mo tungkol sa ini ano ko ba? Philippine na pa parang buko yan. Buko. Wala mo ko din sa ano. Di ba mo ano? Kahit arts kaya nga dito. Yan, kaya sa GC. Itong inasulong. Lahat pa sa punya. Wala ko, may ulo. Alam mo sa palyado pa. Electricity doon ko. Dapat ako nakatama. Mabalot dapat ng mga Alam mo. Alangan sabi Linda, ay alam mo mga Minda mo sa sabi ko nga, dali ko sabi ni Buboy. Sabi ko ito, iyo ka nang dumansi, di ba titigil ni? Malupang mo lang. Pero, kung nagtaroon din ng dali na ito, may iba ako. May iba ako. Eh, ano nga yun? Umawa ko. So, nagdumasin ng Diyos ako. Yun, pero, may iba ako. Yun, magkaroon.
Uy, Namatay ang ano. alin? Ano yung klase ng Yung mo yun, ang loud. ulo? Grabe. Di ba ito, ano? Ano, wala. Boto kayo. Uy! Kaya kaya. Kaya mo. Nasa dayo po kami, malayo. Ang malayo ko na yan, puso sa sarang sa dayo. Hindi no, pero agaw na tiyo. Life naman niya. Sino ito man ang grasyo? Ano lang ito ka? Ano sa kulubin? Ito na, minamata ko masarap. Inamot ka ba si Ira? Ay, kuya. Sabi ko, kuya bulo. Tindahan. As ka nahilig ko. Puto na. Ano, ano? Hindi ko mo ba? Kaya pa, agad pagbigay ka ng lagawat. Aray ko, aray. Ay, gusto mo ba mo? Ay, gusto na mo. Medyo pagod na. Tingnan lang. Tatubunay. Ito yun. Wah. Apa? Duk. Apa to? Apa to? Wah, apa?
bahay mo. Ano? Upo ako? Ano? Upo ay. Upo ako? Alam mo ako ha? Sa ano? Sa gabi. Grabe siya. Pira. Huwag ko na to. Upo kayo. Upo kayo ka. Yes. Opo. Hindi nga ako. Ako. Upo dahil ko. Upo kaya. Yes. Ang talaga kaya. Ah,
Kasi ang dami na ganda niya. Puro na ko pumaw tayo. Brooklyn, 305. Pero mo pa naman. Lima. Ano yun, yung ito? Tapos, pwede ko video ko, on video ko sa yan, sa pages na Kasi, di po, din naman, ayun, di tama ko, ito sa lang, maganda din lang po. Sunod ko, yun, kaya pa,
picture kaya talaga malabo. Dapat magano kang kunyan, mag-support mo. Kaya WPS, ayan, may gamot tayo WPS. May bayad na pati yan. Kung nag-iilis. Dapat PDF. PDF. Pag-permit, hindi malabo yun eh. Sino po? Oo, mas malabo yan. Permit. Dapat naka o kaya PDF. Ay, pwede kong ila-access sa akin ko Eh, malabog mong kilala yun. Gusto mo talagang malinaw, dapat Kaya kayo mag-improve na araw ba na-align doon sa word? may bayad na kaya ang WPS. Hindi na kayong mag-align. Pwede na ano? Pwede na ano? Kaya rin na. Nakagawa ko na kaya. Napapanog doon. Medyo may student doon eh. May student daw ako. Putol, permit ini putol. Pag ganyan, pag ano sa album, hanggang dito. Pero pag pinol na friend, putol yung video. Sige, nilada yung mga pag-ano. Hindi ko naganda. Ano, concert band paper din yung araw. Sabi yung wala. So, kung nag-ano kayo mga documents, pwede magparang kayo mga naka-WPS na photo. Maliban ko rin yan na malabo kung print. Dapat mga naka-word talaga o ano, PDF na file. Pero pag kanina siya malabo. Basta bako siyang malinaw kung ano na hilig mo dyan na gawin. Okay lang, okay lang. Basta kung bali, ano, nai, sabot ang tama sa sila, hindi pa doon yung mga sura natin. Sabi lang na ano ka. Ay, ang bagay yan. Okay na. Okay na yun. Okay na yun. Balo ato yung ano, bali, ano pa. Okay na yan. Thank you. Hindi na lang nababa. Hindi na yung baba lang. Reminder. Pwede ba ang tugtungan mo na? Ito naman yung sabi na lang sa pag ano. Kasi yun yung putol dito. Yung bata. Kasi ano talaga.
Ang ganyan ba? So, bala daw ya, ipinat na yung picture, tapos i-print mo. So, kasi magbabalong na rin mo kung ano ka gusto. Sigaritan mo sa something. Ang aral sa araw. Ito na lang mo dito. Hindi kaya kami Sino lang yun eh. Doon na edit. Mag picture niya. Ano, wala akong sponsor. Siguro ko yung 26 tapos, malinaw pa ang malinaw pa ito. Bringit natin talaga. Pag-araw ko kayo Kasi, dapat talaga ito yan. Word, o kaya ano, PDF. PDF na ba? Dati kaya, WPC, lang sila. Di ba? Kaya ang mga picture ko eh. Di ba? Bago ko, mabalik ko ako, balik na. Ano talaga ito? Yung mga ikaw pa edit ang kanila. Ayun. Sabihin mo na ganyan. Ha? Wala ito. Walang pagkain. Sabihin mo na ganyan. Katawag sila.
Dati.
Kaya, na. Huwag mo nito. Nandiyan na naman ulit. Tumayos ka na. Kembali ya. Ano oras na?
Sa Bluetooth ko nasa ano, inisend ko na sa ano, messenger. Picture, nindo. Ano sa latis ako kung ba, biyo lang sa latis, ako na pigaso, iya sa latis lang. I-ano, i-dukot mo sa latis sa ano, sa notebook. Ano yung pangalan? Yun ba ba sa inyo? Then, Family kasi. Family pa rin. dahil na ako ng picture sa nani, ay send ko ka ba iya sa messenger na pag print lang po sa sarong ko pagban. Sabi ko lang. Iya po. Sige, Vicente. Yun ba ba ito? Ano na ka ba? Pero, ano, ito lo? Apat. Apat po ang kabigyan.
Itong minuro na ako. Ang hirap. Meron tayo kung guro na pala kung pala ko sa dito. Parang bukong ba nila yung kapit na yun? Masalit-salit mo Masalit pa ako ba pala. nila? Share. Kapit pa tayo. Yung mga nagbalik na sa mundo. Kaya lang yung kapit. Hindi na Kapit ako sa hindi. Kitan mo. Mas ligtas na. Kitan mo. No, wala mo uso na yun. So from right for once, two, and three. Defeat. Play again. Friendly bullying. Tama. Bang! Bakla akong ano? Bakit ka raw? Nagbaka ka ng pantalon. Bakit ka kula? Diba na sa mo turn? Dito naman na. Tumusong ka sa turn? Sa mo turn? Buni yun. Turn? Ito. Kagitan daw. Puta, magamit pa, kung magamit ako kahit turn kang pantalon na ito. Say ko sa rayo na, ano ko, pantalon. Kung sabon. Kung sabon mo ni Pulo. Pagkabot. Ito nga yung kabiyan ni
Sa anong week ito? Next ano na kayo to? Mga gamit next week ta mapayat ng anong may sabi na mas terror pa dahil sige sa Spain. Iba na MS bro. Sa place iba na din dito. Tignan plus dito. Marapan na kayo to. Ang marapan. Ah, sige mo din. Mura ko na kami ang hype na ini. No? Ano pang hype? Ano nga? At ulo kung ano baga, so mas dapat pati diyo. Ay man siya. Di na nakakali. Dali ako. Malayo. Yan na. Masa din na.
Maganda yung kung lalakatan nila. Hindi ko na pala.
Tapos, Hindi ka na nag-isilo pa.
Outside po. So, hindi, ano, Isa po.
yung design. Ano mo, mali? Alam mo, say, yan ang yun. Yeah. Good. Yes. Kaya lang, wala nag-drink. Yan. Ay, salamat. Salamat na ako.
Then, nawala na dati si mama. Ha? Yan, tingko natin. Then, ay, ano na nasasalang? Ayun. Ano lang? Ito. Oh, yung
Okay, so po. Wala ko pala sa sige.
Ang iba nga di ano, ano niya, di ka ano nila.
Ako kilala. Okay. Ako kilala. Sige na, okay na. Yan ang masulat. No. Gusto mo ni ito ba? Pagod jadi mo tulo. Ay, ka? Ano yung
Ganun, may panunod. Pero kumangin. Oh. Oh. Gusto magkaibigan. Ano? Yeah, move. Nagkakaroon Katandaan mata. Ang naiisip. Iba yan libre ka. Ha? Teka. Kumuha rin din nga libre. Luli, ay, natira ka.
Habang sa Yes, Tagalog. Ako bago na nalamigan. Kuha na sa na. Ano?
Ah, ganyan. Wala ko.
Minus ang cellphone. Hanggang mo kaya daw dyan? Ha? Pwede ka dyan? And the office president of the vice president, they want to question me. Ano? Muluk-muluk pa kami sa industry. Pumunta pa, binaya,
Kasi ako yung datingan na trabaho ko eh. Kaya dahil sila na yung trabaho ko kaya letter of ingredients yan. Kinuha ka ng trabaho. Ano yung ano mo? Ano? Letter of ingredients. Sa barangay na. Hindi ko na yung trabaho. Kasi pagkakaroon ko kami kasama. Ay, nagbigay ka din? Bedman? Parang pilaan? Ito ang pilihan niya. Baka na kung pagkain. Ay, ito ba pagka? Ano ba rin? O, kaya kung tayo, kaya po. Ano ba ka na? Hindi ko ka sa tindahan. Marami ko naman. Pero na, loko na kami. Ha? Ano ba na? Lawan na nito. Ako sa picture mo tapos ako na ating dad sa Washington. Nagkaroon ko niya. Ano na, di ba? Sabi ko, kaya kapatid mo magpapagaling mo, ayun na ako pinatilo. Ito pa pagkaroon nila. Okay pa, sa inyo. Then, ang mga ito, ang mga agad. Ako na lang ang agad. Para sa kumpul sa ilang tapos na ang lugar. Mabang na ang daan ay 7,000 para sa survey tapos kita na. Kada sa kita na. Ano yung kita na yan ang kita. Pag sinabi, ano yung talaga? Ano ba yun ang talaga? Yung halimbawa lang halimbawa ini sa araw parang sa relevant ko isa lang kung sa individual sa individual sila nasa loob ng sila nasa loob ng sila ang pagsurvey sa ano baga ang dagat? Dagat sila ang dagat. Sa dagat hindi. Kung baga, ang nialo ko sa may ando kita ang dagat ka. Kung baga, may last number. Kung baga, may last number man. Hindi ka din. Wala siya sa kiyar ko sa palintaan. Kasama ka isang. Hindi ito, ano?
Kasi kung napansin ang mga ulit Sabado, mapasok na. Madyo naman sila ang Sabado. Ma-request open sa baka masukal-palsigan ang bumibig ko ano din. Kung meron makami ni Lolo. Mabalik na naikuhan niya. Ano nang napagsakan? Pag di mo nakikita ng papel, yun kaya, kung tayo na, kung makita sa akin, kung hindi mo makita, tama ka ulit. Bumili ako dyan para ito kasi ano na? May dagangan. Hindi kami mga pagsabi sa hindi ko kasi kaya nagkakait ko. Gulit na po. So, buhay na naman. Bagong baga, kulang. Pagkasalang namin ang sila makakasama.
Ay, mo na ni, sarap lupad ko, down ko. Adi, hanggang jam ko. Hindi ka ba nagsarap mo sa doon? Ano ka naman, nagtang? Iyon ko. Ano ka naman ako dito siya? Ay, parang yung nangyayari sa baga. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano, harap ya, yun. Ano ako umakawa naman, so yan sa natin. Nagpulok ko, sa sana. Ano to, ano na po ang dati. Eh, Pagkabot mo mo eh, dapat yung tao na lang ko. ano madala na ko? So, sige, bibili. Okay. Para sa kuya. Sabi din bibili. Ito, mas cleaning, ano, nakakapit na siya. Iba ba makikita sa ano? Ako, sabi niya ang pag-moverso, siguro ko sa niya. Dahil sa ulo, ay produkto. Sabi niya, sigurado ka. Kaya ang tumulit ka, dapat ay makaprodukto. Sigurado ka, iyo. O, sabi niya, ang tumulit ano naman? Kaya ako sa iyan, mabait na hanggang makatanggal ko siya dyan. Ako sa kung sa iya din sa doktor, kaya pumunta sa telephone doktor, kaya sa ano sa doktor. Ako makakuha sa doktor. Sige, ako sa may doktor. Huwag yan ang doktor. Sigurado ka, ito mo ng pagkahama. Ano pa yung matarasan ka? Hindi mo dapat magpapakahama. Ano? Dito ako, susuro ko ba? Alis ka doon sa ano? Hindi daw. Ayun na. Alis ka doon sa iyo. Ini ang yang no tapos ini sila ang sila ko sila sa labi itong parang balik na bala. Pero kung ano ay simpa, makakasali ka ito o matanong na ba ito? Mga ano,
Yung sa harapan ng kuya ba, kasi kaya na dapat pa yan, ang parang capital ko. Hindi ko nasako. 2.7. Ang nakalabot na kwarta, 1. Oy, hindi mo na si Mami ba? Okay. Pero hindi na ito man. Ha? Kay mana na si Miguel. Yan. Ay, nagsisinyan ka yung mga kanana. Yung alin nila daaw. At sabihin sa akin, walang hawa. Hindi naman kita kapito naman, kung goyang ko na gano'n. Kaya magdato ba sa kapag ano ko sa tao? Mga padiligar man ako duman nakalublak sa halublak. Eh, nasa mga tingin kayo, hindi ka na. Yung gabi mga laging gabi na sa'yo. Ano rin, kita ba kung nakaligpin ko yan? So mga kahot, isa na di ba na nagkaan? Ano yung matasanan? Sa'yo makubog mga kalugar. Especially sa daan mo ang awal. Hindi ba kaya yan? Kaya yung mga hindi ko makakita ko. Kaya sa ko, yan ang kanina. Ayan, yung sa'yo sa ano. Anak kong tagawan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Oo, nagagalit ang kasi. Bakit mo na Ako po kung mag-antip doon. Maaari pa naman natin sa iyo. Parang niya ako nabubulol ka rin. Wala ka niya ako. Pag nagagalit, meron ka dito. Tignan lang. Kailangan mo lang. Kasi ay, nanalit mo lang sila. Dahil nagsilang hapon, parang nagsilang Para po ang tulog ng mga mo. ito lang, ano, alam mo lang, nagbibigay, ano naman, basta, ano ko rin natin, hindi mo pala kami na, mapakalibaga ka mo. Ano? Magbuka ang pagbuka ng nakirasulatan. Ang alam mo yung mga ito paano? Pag wala kaya ni mama niya, nagpaparta ko sa yan. Puro sa naman ang isip nila ni mama ko, ang nalapag mo sa mga ano. Dahil nila na nasasabitan, ang mga aso sa sarabay pa, nagkakabarayaan ko pa nga iba sa ang kasama ito. Kasi ang sinabalik puro ano sa ilang. Malinig naman, matala pa niya, pati rin na dumaan na ulit. Pag nag-diri lang ang mga aso ko, nang ura ko sindan, dahil pag iwas ang ibang dahil at dahil mo man nakawag at mga kasi ganyan man sa ibang nila na nagpasalamat salamat ko. Pamilya, magturugan kasi. Kaya kung tayo si mama niya, nagtrabaho. Ako naman sa SPO. Ako din, ako nila. Dalaga naman ako naman sa medical center. Magwalang ako. Pero kung ako pa ulit ako na, pero kung ako sa mga bas, man kami nila kung tigabantan mo na kayo, nasa pati na kami. Hindi ako babayaan kan. Ano nila ay, ano na nga, pwede ka na sila, pwede ka na kanila. Ano ka na? Alapit. Nabubuhay na.
Kaya ko naman kita dito sa ano, sa, meron ka sa, yung makakas, tapos ako nakita sa bus stop, hindi ko na ako yung ganda. And then, din ako, naglang sa tuloy ko sa hospital. Dito ako nagsibayan ang ta. Yung pagbaba ko, madidisip. Ano ko naman sa kanya? Ang hatid si mama sa laruan sana. Kami nang iyang sa inda. Pupukawan kami alas 4. Malut na kami pang pamuhawan. Dahil pa kami pili masakit. Masakit doon. Pupukawan yung masakit niya. Nakamaraw na sindan. Doa. Halun yun. Oo. Halun yun na. Nakamaraw na. Ano kang alas 8 na. Dahil ka nagahanit sa lamisa. Ano sa mga kinakilin? Taga na lang. Kasi kung naman. Kasi naman natin ang sinundo lang. Ano na ang sis? Hoy! Kuna mo na sa kanino. Tapos yun, tapos yun, ano pa ba na nakakaya magkakili? Magkakili. Magkakili na kita. Dati, Ano kung may parking sa Tawanan ko ng sa angkol at tawanan ko ng sa angkol na ano sa kanta ng mga kaibigan. Ay nakabunduwa nga, tatap ko naman sila ng tama yung duman ko kuya niya. Baka nga kan, ito nga isa sa kanila. Kapag may makasip ang bumugal ko eh. Ito ko yung bawal sa kanila. Mapabuhin mo kasi tapos ini ka pa sa team, ini mga tinatawag. Ini sa dito ini na ini ko sa nina pa din. Ini mga sana naman kitusaw ka. Ako ulit lang. Nasa 60,650. Ano mga uli ang sakitan? Pudod ko siya ang phone. Pudod ko kasahin niya. Paano sabi? Bakit ito sa kuya? Pahalin na lang si kapitan? Pag-survey na. Pag-survey na. Relax ka na. Ang galing ko mga ito na, gumana mo. Ano tama mo lang yung sabi dito? Pagaling duman kami. Oo. Ha? Kaya pangalan ko. Doon ang daw na kumiyat sa perso. Hindi ko ba ko mo kita sa baba ko din. Boy, mo dito. Pati hindi ko dito. Sabihin sa
Dahil ito, gusto ko lang naman ng tako. Yun ang may tayo sa senta. Gagawin na ako doon. Hindi na ko kalito sa ng sibilan ko.
bobo. Oras na. Well, actually, Okay. ipalo ko nga pag-ulat.
Up lahat. I-click open. Select you go. Yeah. One. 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 Scrolling. Scrolling. One.
Nasa to. Gold. Out na sa to tabi. Out na to. Let's go. Yun, na.
Ano? Unggoy? Open sa mga... Pero masaya na.
Hindi ko po. Ano ko po ulit. Tanggalin mo ko tayo. Para matigas na.
Ay, meron. Okay. Ba't naman eh? English, yung
Next month, sa Katari.
Tayo nung nawawa siya. Yun mga nag-uwi tayo ng dalawa. Dahil may ano dito. Ha? Ilak mo doon sa likod, baka maglalad sila. Nasa bukas pa ito naman. Ito doon. Ilak mo. Nakita mo dito. Papasok.
Hanggang po. Hanggang po.
Ano, picture sa kulong ng ano, kita namin dito Yan. Tagad boy at ice pen. Sabi ako. Ito, dagdag lang ganito. O ano, potito. Ano, kamot daw kayo na boyfriend sa akin. Ayan. Pero,
akong dala sa trabaho, ito na, kasama akong dala. Ah, pero, yung, ay, Ano ba? Ano na nga ito?
Pindutan mo. Pindutan mo nga eh. Dito lang gulo. Alis mo. Gulo. Sikat ang dati kay Andre. Bago lang ng pinakaikot niya yun ang palabas. After sa Oo. Pero nagsikat na doon sa mundo may ako. Sa mundo may ako. Mundo may ako. Okay, start. Ay, ano? Baka na. Okay lang ba ba? Tama na, tutang mo na kami. Ha? Ba't hindi ako madalang? Sabi ko na, tama.
Nakakatuto. Dahil ay, Anda rin. Anda rin. dahil na ako sa kanila kayo. Wala ang chat ng daan. Dahil kung meron pa ako, ha? Kaya, ano yun? Teka, Okay na ka! 1, 2, 1, 4. tawag sa hindi. 1. Kulang! Aray! Ano ba yung ipis na din? Lagi, so walang pinaglaki. Sabi ko, level mo. May pira ka mo? Ngayon ka na ba yung Sa tunay, nagpupugsman, ikalikan. Pugskain lang ako. Man. Oo. Pupunta ka. Wala diyo ko kaya. Una. Sige. Oo, sige. Tingnan. Lugol. Ano mo ako? Gano'n ka sa peta? Hindi, gusto ko lang. Mga sila. Sa kang na Iyo. sabi mo doon. Saksakan kita. Gamitin ka so, nakuha ka pa sa lang. Yo, bariyan ko nang tingnan mo diyo. Dahil pwede! Pagkita ko na din. Apa na ka diyo? Oh. Parang kung sa nag-ano si Junjun. Nag-ano na mag-hotel. Sa Saud. Yo. Saud ko na nandoon. Kuya na. Alam ba mo? Yo na ka. Bye. Iyo na ba ka?
Hornet. Okay, we know. Oh, Teddy Berry. Sarap sa kong gudi kuya dito. May mga buot. Baka nakasya. Go. Tama ka, di ba ba? Okay. You are amazing. Agoy, dami nila gar. Uy, Jay! Jay! Rago na ba dyan ni? Ako ba ako? Hindi mo kukuha ng libre. Ha? Libre. Ay, ito. You are. Ay, nang gawin. Doktor ako, Bran. Sniperan? Hindi. Ano? Sabi mo ba sa ng ano? Natratan? Ako. Saban. Ito. Kung ito, sini. Jay, okay. Naku, par. Pwede na Giro. Kung ko natuto. Jay na Jay. Ay, naman. Jay, yun na. Arjun mo. Arjun mo. Otro. Kita na, no? Jay na yan. Yes, yes. Oh, na dyan. Ako ka dyan. Hindi ko siya. Ano yan? Dito na pala ako. Sige. Dito na. Buhok ka dyan. Ano? Shoot. Art ko gini. Inik. Ay! Ay! Una ko. Alas na di ba ako? Bakit yun ka? Yung pala. Yung nagpapila. Daw. Kids. Yes. 50. Ay, nandiyan. Gigbe. Gaye. Ayan. Alitan mo. Ano? Ano? Pwede tuloy na eh. Ano yun? Yan, bako ito. Tapos. Ano mo na? Period. Art na heart. Shoot. Ay. Garot ako. Garot kita dyan, no? Ano? Oo. Mas nirupobi ako. Wala. Ay, kutsilyo sana, kutsilyo. Di ako pagtakulon. Hindi kutsilyo sana gawin. Kilo ko kayo mo. Okay, bawasan natin. Yung mga kutsilyo. Ibili nene. Oo. Ayan na. Sa tira ko pa pala. O, kung ano ka sa mong bulo? Suglok pala. VIP na dyan. Gusto ko rin na. Bulok tayo mo. VIP. Ano ba? Rakal. Alara! Ayaw, Winstein! Nanalita skip. Dar niya.
Hindi na sana ang new year. Which means na? Wala to, yan ah. Ano yung pinatala na eh? 8. Start. Oh. Yo. Nakatulog ba ka, Jo? Hindi ko pala. Di ba may bulangan siya? Iyo. Sabi na. Ano yun eh? Wait. Ano na ko ang sabi? Ay, sniper. Parang kita yung sniper? Bago yung iba kasi. Talaga. Uy, yaman na! Kasi ba kayo eh? Ano daw? Magkabit na kayo. Ano ba? Ano to na ako? Ikaw, may dalawa. Ano ba yung kayo? Wala ba mga ba? Adoy! Huli par! Huli din! Diba? Pasak ka dyan. Yan na. Yan na. Para nila ito. Para nila. Nadambo niyo. Ano ako nagadaan? Sige kita, Jo. Wait. Alat. Agoy! Makulong! Nadambo nagagadaan. Tapos naman si Jason. Sumaysay pa yan na din. Energy! Yan yung gamot. Nakulunan. Patay sila sa sobrang lakas. Lahat ba ako kung bading? Hindi ko lang pagadaan. Bilis par. Mamamatay ako dahil sa gutom. Aray! Yan, tulong na lang. Tulong na. Kulay stop. Kulay. Ay, ibang kita. Tara, masama-sama. Ano, di kita, G. G, pasakata ka dito, G. Ito po. Tama sa pasama nga ilan na lang. Ito na. Buak. Bilis hanggang na lupa. Division. Ano? Ito. Ito lang. Nakatara. Nasiki ka yan. Mana, iba, kitang doon magkikigang ka. Ay, mana, rush. Ikaw, Said, uyaman yung tulos. Magaganda ako. Yan na dyan, G. Patay ka sa akin! Hindi negatibo ni Jason. Ni Jason na pala ng tulos. Ako po na dumaan. Magaganda na ako na dumaan. Yung matigas sa Said! Yun na, tama. Ito! Cheater! Hindi na-count ko na sa'yo! Ano talong ko ba nagagadaan? Okay.
Magpagandang na to, magiling na dito ay magandang na to kaya. Ganda. Bukas din ako. May nagtatay ko na ito. Basta kagad ba? Hindi ito. Ito, gumamit. Hindi ko nga din. Nasinta. Makasipir ako. Mabihan naman. Dari ko na. Stick mo. Wala akong nagtanga ka. Naku ba? Tapos sana saro. What the fuck? Very hard. Sniperan. Sniperan, G. Hindi mo pwede. Hindi na isa ka rin. Hindi ka pwede. Ang nga nag-ato mo niya ni Damot ka, mapaganda ako. Dahil ko lang. Maganda na ako, ay pag maganda. Hindi ako. Nakapwede. Sili. Alam niya kung mga sandila. Yay. Dito. Isarap. Dito. Iso, naka-sniper. Ay. Pati ba yun? Iso, no-click. Soy. Tapos, the inside. Wala ligit na bit. Miss, tulong ka na mo. Ayaw ba ang iwas dyan. Iyaw. Hindi ka magilo. Tama ko. Susunod na po ba? Already. Ayaw, Nansay. Nansay. Sika mo. Ano mo niya? Halata mo. Idur ko sa kambot. Missing, one star. Pati po, Ano din? wala kang bigla ko. Hirap. Yan, yan. Ay. Patay ka sa amin. Uy, sakit. Ay, naman. Nakikita ko. Harap ka. Double siya may double. Sige, dapat yan. Gusto ko ba? Ako hindi ko ba? Hindi ka. Masarap ako. Hirap na.
Oo, yun nga eh. Ikaw, Jesse. Kaya naman pala nanonood. Sa'yo na pala nanonood ako dyan sa mga. Pero kami guys. Susing kong gawin ka tama. Wow. Yung din si ganito. Yung din si. Yan na yun yun. Yan na yun. Hindi ko may gawin ka. The doctor. Balik na kita. Ah, Dahil balik kita kay Nate. ano ka? Ang gulok yan. Para sabi sa lumbis. Sino ko, di sa'yo may sa lumbis. Wait na. Ulok panty na ako. Kapres, ikang balil ko. Ayaman. Yan matigal na say. Oh! Aslo. Apo. Ulit na. Apo. Kasi no, dapat din eh. Yun o. Kaya shoot ko niya. Ay, nag-snake ko lang body niyo. Game, mawala na ako, Game. Babe, hamal ka? Ano daw? Natagan mo. Sige na, tatigin na. Uy, Ay, break. Sige, diretso na. Bali lang na. uy. Patay ka sa akin, iso. Sige, di ka magpagadaan. Maratras ako. Tala, teka magpagadaan. Dulog, maratras ako. Ganun na yun. Ano ako? Di ko pagadaan. Hindi na ako yun. Abang Na. Na. Dandan ako. Isa! Next one! Ano na nagdadan pa? Ako na magdadagdag lang din. Sino point? Yes! Wala, kasi sa ratras ka na. Rashi natin ang CD lang. Badang isa! Buo! Oh, Ito, nagagawa. balik ako na. Talon sa tamanay. Tuunan mo nga, eh. Alam mo, sabayan mo ako. Ganun mo. Lang sabay kita sa rin ng luwa. Laro. Luwa. Okay. Na, dide. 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 Na. Sige na, water na. Hindi mo kasi. Aglan. Ayaman! Yuck, sumabing. No, right. Ikagan yan eh. Ako na ba naglakas? Isa ka pa! Hindi ka natututuan ha? Hindi pa nga nagigil.
mo na napagod ka. Ano? Sige, dito ka water. Sige, nawala ka sa tawa ko. Wala, basta ka na. Tingnan daw, kami kang suka. Hindi ka na. May sigaw ko. Huli! Ay, Dah, Robin! ako ko na lang. Mag-imbak sila. Nilard na sana ako. Huli oh. Malaman natin na 119. Di ka nagtubol? Ay, yaman! Magandang. Ay, gol! Hello. Makulubog! Nakabepi yan. Bulag ka. Bulag tanjo. Agoy! Naman ni Jay. Pati maurago na ba din ko? Mga amal ka mo? Pati maurago na ba din ko? Iko? Iko po walang nakapungan ni mga balik. Agoy! Tawa si Jay. Marino! Bakit ka nakapagpapakot? Rasingan! Hello, no di reflect ko. Pan! Isu! Hello. Hello. Malalim na. Ako gusto ko pa! Hindi ako takot! Hindi ako bakla! Ay, si Jay. Ayaman! Muhammad! Na. Hindi ako bakla! Agoy! Na. Abo pan! Bawa ko ako bakla! Wala dyan. Bago ba yan dito? Tika na sulog-sulog ganito ako. Yung tama na warang sita mo ka. Ding maray. Luwas ka na. Ata yung... Ata nga ni luwas, luwas. Rinig ang ni Jay. Yung siguro ba ito Sige din? dito. Ang ganda. Open, water to it. Ay, ang ganda nito sa DK. Sarap. Yo, stop. Bilis! Awan! Agoy! Subul! Tawa ka, Jay. Maganda na ako. Di malakaw dyan. Ano na, Jay? Agoy! Subul!
Pagod. Dali-dali na! Swap mo na. Mama. Hindi na ako. Uy, masakit ako pa! Bullshit ko? Dito ka nga rin. Dito ka nga. Oh, doon tatag. Tigam pa mo. Takbo ba? Oo, nasabi na dito ko sa kayo. Matatag ako! Uy, matatag siya. Kaya ako din! Marlo, marami na ako. Alam pa nga na ako! Yogi pa lang. Yogi ako na ako nun. Ano, bebe na. Thank you, all. Hindi ko wala. Oo, nakulog ka sa bull. Message yun ako. Mumurag ah. Bilis! Takbo! Jay, pagputukon ka, Jay. Putukon ka, Jay. Ano? Awa, putok ka na. Manari ka sa gilid. Ito? Wala dito no. Wala dito din yung bullshit. Nay, tapo ka daw. Uy, sabi na. Sila pa. Sabi ko na. Jay, umiwan na ta. Matatag ako. Umiwan na ta. Matatag ako. Umiwan na ta. Ako. Gusto lang kita mo na. Matatag ako. Wala Alam na. ko ang gamo. Asin mo nga ni. Asin mo kung matatag ka. Asin mo. Tapos na, maglawas. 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 Mario. Maglawas. My name is Mario. Maglawas. Mario ah. At ang pangarang mo, sabi ko pa din. Manigi parkour lagi kita Pangarang Jay. ko nga si Mario. Jay, parkour kita. Parkour. Din mga Maligano? Wait mo. Din mga Maligano? Tapos pakalukot. Din mga Maligano? Wait mo? Manigi. Taga ko. Kaya ko sila harapin. Sana. Nexus. Out na ako, tanga. Wala. Simple. Tata. Matatag ako. Pag na 60! Tawon. May sapon. Out na! Wait na lang! Tawon sa Ador. Ito ba yun ako? Diba? Yung lubot. Wala ka. Ikaw, may bagadang kuya Jeremy. Nakuha mo naman pala na.
Sa Mindanao, Mindanao sa mga ano na ay, sa Mindanao. Pero masito na ba, hindi? Wala kayo dyan. Korean, yun. Pero bakit sa huso? 5? Alam ko, hindi po tanghay. Safety din na nga yun. Pero maubusan natin, Maria. Sa kuya pa rin. Sa kuya. Ito po yung tama. Kuya. Sa pa rin. Pero pag, Maria, sa mga meron. Dahil pa man. Binalan sa lasbo. Ay, di man lang. Ito. Naalala mo ba? Tama nga ba pa? Mago ba pa? Yan ang mga ko. Outside to.
late. Yan, again. So, pinulodan yung gusto. Open sa ko. Naura na mag-suporta niya. Ay pala, ay sila. Abili ko ba? Okay, sawa. Open sa ko. Kaya siya duman. Ako mo na yung kapag Wala ko pa rin doon ko ba? Wala man talaga. Wala siya kwarta talaga. Kaya talaga. Basta, kiniling nga na sa wala balik siya. Pinubos niya kahit siya. Balik siya. Inubusin ko? Pinubos ko ba? Galing mo yun. Tinawag pa mo tuman. Hindi mo ka tinawag. Para naman sa di may tukya. Siyempre, tapos pag Ano kay Chu? Ano na height nito na height? Ano ito? Oo, na height nitong utang kay Tita B. Yung kukuha kay Tita B sa taas. Kwarta. Sabi ko, bayadan na sa Japray. sabihin Ito naman, trabaho. ito mo sa nalbayan niya sa mga dawa na Yung ko lang strength ang season. Yung ito, may tumbler na kahit madara baga. Yun, nagkiti naman ito doon. Inilo ko kahit sabos. Inibli. Kung naku, pinapakal naman. Doon. Binibinti ko sa ito. Ate, di nag-lock sa 5. Bawal din matulog. Dito ka lang, at mahulog sige dito. Para ka. Bye-bye. Bago niya ako sinigyo ako sa susin. Ano ko na dyan mo kayo dito? Dito na nga yun. Dito na nga yun. Wait lang. Ay, sino? Uy, tama! Wala kaya doon sa TV? Brother na ako. Gusto na ako. Gusto na ako. Yun, nag-birthday mo ay si ano. Doon pa kundo.
I'll go to Dingy, Dingy, Beach. Ano na? Dingy, Dingy, Beach, Saan ang Facebook mga kamera? Nanoto ko ngayon eh. Binigit sa iyo. Ini. Kasi daw na yun. They want here. Kumubit ko. Consent to Kalinga. Kalinga eh. Ano? Kalinga. Ay, Makan. Sa Nail. Yun ang talaga yung video. Teka na. Try it now. Yeah, that's all. Straight up ito. Sinagad ko to Brad. Sinagad ko lang. Buwan ako. Buwan na ako na review. Nice man. Yeah, nag-play ako ka. Mura ganito ka na, no? Competition mo ganito yun. Ano na yun? Hindi ka maka-outrun, ba't hindi ka puro din ako ito. Ano puro kong get ito na eh? Buwan. Sure ka na? Gusto ko lang gusto.
Kapit. Kapit. Hindi na ako tatawain. Ako. Hiling na nila ang gobyerno. Ito pala, sabi sa... Ayoko. Parang nagkiling ako sa likod na. Oo. Kaya di ako magporto na rin. Ano ako? Sleeper. Sabi. Gawi ang ayaw.
Ano ba? Nasa dekas. Market.
po ako tulong ko na. May account ba dyan? Yung pinay- dito sa nanay, dito sa na Wala. Ano ka lang mga? Ano ka Kaya ba libatan? Kalbo? Oo. Pinalitan ha? Pinalitan na pastor. Mata. Ako hindi talaga yun eh. Ngayon may binaan. Kaya na yung BFP. Iba na yung BFP. Hindi. Pumili na. Kaya yun eh. Sabi ko ka, ano ba nito? Palakpaw. Ay, hindi. Ano ba na pagkala? Kalbo. Galing mo.
Ito ko, isa na rin. Ako nakalis na lang. Ikaw pa pala siya. Ikaw magandang ikaw magandang ligo. Ay, yan ang ligo. Ligo gamit. Yan lang, kapit ko lang. Ano mo tawa? Wag na, tutuloy ka pa. Ulong pag Sino nawagan mo? Ay, ko yun, dentist ko. ay, Tawad tabi. Hindi ako tao. Madali na magungar mo. Gumas ba daw? Ay, pati yung nga. Yan ang oras na. Ako na sarap. Ikaw pwedeng na kayo. Oo. Bukala ko ganito din. Itong nakuha ko na sarap. Hindi. Ayan. Kasi yung lalo. Hindi pa na, hindi. Ayun. Hindi doon. Hindi yung ayun. Ay, dito na ko. Makabalis lang ako na ayun. Ayun ka. Ayun ka. Ang sabi. Makabalis naman. Ulo-ulo na magulat ako. Parsyon. Pag kulay green po yun, ano, master. Iyo. Elmo na ito. Jesus. Ano na magano ko? Mas murag yan sinabihan ka na.
na mo yan, no? Ay, makikita to. Hindi ka na dyan. Mura bang gusto ko, ano? Inuulo ba naman yan? Ito ka nga. Yan, mama. Ito ka nga. Gusto mo lang gusto, eh. Sambatak na siya, eh. Wala na ipeg na naman. Mura mo nga siya. Yan, wala ko. Mahal, pinagpagalan mo yan. Hindi na naman yung friends. Pinagalan ako. Sana bagal. Nagpapagalan ko tayo. Nawagan mo na yung ulit. Ano gusto ko? Na, ay, Sino yung bero yan? mahal ko. Gusto ko. Pero kasi sa Ano na ang rank ko dyan? Sa mo, ay, Iyag-iyag isa sa po niyo. Alay lang.
Wala ba ito yung ganito? Maali na ba yan? Wait, esto man mga account ganyan sa dito. Yun, may bago naman ah, may bago naman ah. Napasa niya sa cellphone ko yan. Yun, napasa niya sa cellphone ko yan. Pangrap pero hindi mo nga na may yung mga